Uso na ngayon ang Zoom dahil sa distance learning. Pero kung hindi mo ito alam gamitin, hindi ka nito matutulungan. Kaya naman, ito ang pag-aaralan natin ngayon sa video na ito. Hindi po madali ang gumawa ng ganitong content. Kaya muli po ay inaanyahan ko kayo na mag-subscribe sa aking channel at i-click ang bell icon upang matulungan niyo po ako at ma-notify ko na rin kayo sa mga susunod kong videos. Marami pong salamat. Bago ko ituro sa inyo kung paano mag-host ng Zoom meeting or Zoom class para sa teachers or school heads, pag-usapan muna natin ang mga importanteng bagay. Una, yung mga kailangan natin bago tayo mag-host ng Zoom meeting. Una, kailangan mabilis po ang inyong internet. Kasi pagka mabagal ang internet ninyo, hindi po niya kakayanin ang data requirements ng Zoom kasi ito po ay gumagamit ng video at saka audio data. Isa kasi siyang video conferencing or teleconferencing application itong Zoom. So kailangan po mabilis ang internet connection ninyo. Pangalawa, kailangan naka-install na ang Zoom application or program sa inyong computer. By the way, ang tutorial po na ito ay para lamang sa gumagamit ng computer. Hindi po kasama dito yung gumagamit ng mobile devices kagaya ng cellphone at saka tablet kasi magkaiba po yung kanilang processing or settings. And then, kailangan syempre may account ka sa Zoom para magamit mo yung Zoom services. Ngayon pag wala pa, pwede naman tayo makapag-sign up sa Zoom gamit ang kanilang website or sa tutorial na ito gagamitin lang natin ang ating Google email or Google account. And then, bago ka magsimula ng meeting, kailangan naka-ready na po yung inyong digital files, pictures, PowerPoint presentations, documents, audio, video na inyong isi-share sa inyong mga participants. Kasi kapag saka mo pa lang yan i-ready during the meeting na ay magiging hindi na po maganda na tingnan o panoorin during the meeting. Okay, ganun naman po talaga, di ba? Bago ka magpa-meeting, kailangan naka-ready na lahat ng inyong sasabihin. Okay, next is sa video po na ito, pag-uusapan naman natin ng mga limited topics lamang po, no? Okay, una, pag-uusapan natin kung paano mag-login sa Zoom app. Ang gagamitin natin, sabi ko kanina, ay Gmail o yung Google account mo, yung Google Mail mo. Hindi tayo gagamit dito ng username at saka password sa paglalagin. Only your Gmail account or simply your Gmail. Okay, next is your creating a new meeting. Paano ba mag-create ng new meeting? Yan ang pag-uusapan po natin mamaya. This is very important, no? Okay, next is kapag nakagawa ka na ng bagong meeting session, kailangan i-prepare mo muna yung tinatawag na virtual meeting room. Okay? Kailangan mong i-prepare yan para bago ka mag-invite ng participants mo ay maayos na po ang lahat. Kasama dyan ang pagsiset up ng iyong microphone, kung gumagana ba yung microphone mo, yung video mo, yung video camera mo or video cam mo, kung laptop ang gamit mo, i-adjust mo yung camera niya kung nakikita ka ba na maayos. At syempre, pinaka-importante sa lahat ay yung mga files mo, sabi ko kanina, dapat naka-ready na. And then yung mukha mo, syempre kailangan maayos ba yung mukha mo sa camera, nakikita ka ba ng maayos. Those are the things that you are going to prepare sa virtual meeting room. Now, kapag okay na ang meeting room mo, it's now time to invite your participants. Pero ang gagamitin po natin dito ay hindi yung usual na meeting ID at saka password. Ang gagamitin lang natin dito sa tutorial na ito ay yung tinatawag na URL or Uniform Resource Locator. Simply, ang tawag doon ay link or hyperlink. Bakit? Kasi yun ang mas madaling i-share. Next ay pagkatapos na natin magawa yung apat, syempre pwede na tayong mag-proceed sa meeting proper with the participants.
Okay, so ang map ng ating hosting process, una, login. Next, click the new meeting. Then, prepare your virtual meeting room. And then, mag-invite ka na. You send invitation. And then, you admit the participants. And then, finally, you start with the meeting proper. Siyempre, pag natapos na, you have to end the meeting proper. Okay? And kung paano gawin lahat ng mga yan, panoorin ang mga susunod na video. Ngayon naka-install na si Zoom, kailangan na nating mag-login for the first time. So para gawin yan, hanapin natin ang Zoom sa ating computer. Pwede natin siyang i-click or i-right-click para mag-start. Pag nandun na kayo, click ang sign in. Now, first time natin gagawin ito, pero hindi natin gagamitin yung email tsaka password. Ang gagamitin natin ang ating Google account kasi mas madali ito. Ngayon, ang gagawin dito is kukunin ni Zoom ang inyong information mula sa database ng Google. So, pumili kayo ng Google account or email and then para makapagpatuloy. Ngayon, i-verify ng Zoom kung ikaw nga bang may-ari ng account na yan by simply asking your birth month, day, and year. So, key-in mo lang dyan, insert mo lang dyan. I-select mo lang yung tamang mga dates or mga information na nandyan. Pero siguraduhin mo lang na ang ilalagay nyo dyan ay tugma doon sa nilagay nyo doon sa Google account nyo dati. And then, click continue. Okay, so sabi niya, welcome to Zoom, sabi niya. Then, create account. So, ang gagawin niya dyan, ay mag-create na si Zoom ng account using the data na kinuha niya sa Google. So, nakikita nyo, connecting to Google, sabi niya. Now, take note po, first time nyo lang pong gagawin ito, itong signing up. Now, sa mga susunod na sign in ninyo, click sign in na lang ang gagawin ninyo, automatic nang i-sign in kayo ni Zoom gamit ang inyong Google account. Now, ang gagawin natin ngayon ay gagawa na tayo ng meeting. Now, para makapag-host tayo ng meeting, syempre, kailangan natin i-start ang Zoom. Now, dito, sa screen ng Zoom, ay kita natin ang new meeting. So, click natin yung new meeting. Okay, so, as you're seeing now, Zoom now has started a new meeting. Now, makikita nyo dito ang aking mukha. Pasensya na kayo kasi medyo malabo yung camera ng aking laptop. Sa screen ng new meeting, papansin nyo, meron kayong makikita dito. So, information yan about this one. So, you can copy the URL to send to anybody else, everybody else, and then they'll be invited now to join your meeting. Now, ito naman, ang ibig sabihin nito is the settings of your meeting.
Now here, dito sa settings, I just want to show you a very helpful option dito sa change virtual background. This is very helpful because it can change your background just like that, just one click. But I'm gonna choose this one, but you only see my head. Pugot. Okay, this one. And this one, you see. Okay, here, and dito naman, we have the enter full screen or exit full screen. Ayan. Okay, so nasa full screen na po tayo, no? Now, in here, in the lower corner, you also see some options here, functions. Now, dito, ang pinakauna is yung mute. So, pag press mo yung mute audio, mute, yan, hindi mo nyo na ako maririnig. So, this is very helpful kung uubo ako, for example, or may kakausapin ako saglit, hindi nyo maririnig yung sasabihin ko. Now, yan, mute ko na. Dito naman sa video, ganun din ang gagawin niya. Pag click mo yan, mawawala yung video. So, ang mag-appear lang po dyan ay ang profile picture ko sa Zoom. Okay? So, pag click ko ulit, mag-activate yung video, and hopefully, you'll be able to see me just like a ghost. Okay? I'm gonna stop my video now because it's creepy. Dito naman, sa security, pag click mo yan, makikita mo yung mga security options para sa inyong meeting. Okay? So, you can allow the participants to share their screen, to chat, to rename. So, dito naka-disable yung share screen. Now, I want you to focus in here, the enable waiting room. Ang ibig sabihin po niyan, pag may mag-join na participant sa inyong meeting, ipupunta niya sa waiting room ng Zoom app. Ibig sabihin, hindi siya basta-basta makakapasok sa inyong meeting. Not unless na press ng host yung accept. Okay, pag press ng host yung accept, saka lang makakapasok yung participant na yun sa meeting. Chat here is used para makapag-chat sa kung kahit sino. Just take note kung sino yung magre-receive ng inyong message. So, sabi dito, to everyone. Sabi niya, okay. So, ako lang naman mag-isa dito, kaya ako lang din naman makabasa sa aking message. Okay? Alright, so, yun ang chat option. Now, let's go naman dito sa share screen. This is a very important function. Kasi ito ang gagamitin natin para makapag-demo sa mga ka-meeting natin. Now, if you're a teacher, this tool is very important. Kasi sa share screen, ito ang gagamitin natin para mag-discuss ng ating lessons. Now, right now, may mga naka-open na screens dito sa aking computer. So, ito yung screen ng Zoom, whiteboard, gagamitin mo to para makapag-discuss ka, pwede kang magsulat dyan, your iPhone or iPad, this one, never mind, this one, never mind. This one is an example of a screen na galing sa PowerPoint. Ito naman, screen din ng PowerPoint. This is another lesson. This one is a lesson for science. This one is a lesson for English. Select natin yung science. Okay. You might also want to share computer sound. Click mo yan. Then, click mo rin yan. Optimize screen sharing for video clip. Yan. Okay. Then, you click share. So, take another button here is the record button. Kapag ni-record mo, press mo yung record, ang buong meeting, Zoom meeting session ninyo ay i-record ng Zoom. You see there? So, kung makikita nyo doon, Zoom says it is recording. Okay? So, just for illustration purposes, I have to stop this one now. Okay, the record file will be converted to MP4 when the meeting ends. Yeah. Then you can also send reactions during the meeting. You can clap, or you can, send like
like gestures. Now, so basically, your meeting is now ready to accept the participants. Now, to invite the participants, the next one is to invite your participants na sasali sa meeting mo. So, you go to the participants, click mo yung participants there, and then lalabas itong window na ito. Na pag lumabas tong window na ito, punta ka sa invite, click mo yung invite. Now, laptop ang ginagamit ko ngayon, alright? So, you have two options. You can invite through your contacts sa Zoom. So, kung titignan nyo, wala akong contacts dito, no? Or you can invite through email. Now, itong email na ito, pipili ka kung ano yung provider mo, yung email provider mo. Kung ito pa yung default email, Gmail ba? So, karamihan sa atin Gmail, di ba? And then, Yahoo Mail. Okay? Pero ako, hindi ko gagamitin yung tatlong yan. Ang gagamitin ko is yung copy URL. Bakit yan ang aking clinic? Kasi yan ang pinaka-flexible. Pag na-copy mo ng URL, pwede mo siyang isend sa kahit anong platform. So, try natin ha. So, kinopy ko yung URL. Now, ang gagawin ko, mag-exit ako sa full screen. Ang gagawin ko na ngayon ay mag-invite na ako. Now, punta ka sa Messenger, for example. Okay, so, nandito na tayo sa Messenger. So, basically, ang gagawin natin dito is go to search Messenger or type a new message using the person you want to exchange, you want to join your meeting. No? For example, I'm going to type somebody. Okay, this one. Gusto kong siyang maging ka-meeting ko. So, basically, magra-write lang ako ng bagong message. And then, dito sa right, ipipaste ko yung right-click ko dito sa type new message or type a message. Paste ko yung kinapi ko kanina sa Zoom. So, basically, ang pinipaste ko po dito ay yung invitation ko, yung link ng meeting ko. So, pag ni-right-click ko yan, and then na-paste na, gagawin ko dyan is isi-send ko na. Now, the person that I have sent a message to is gonna receive this link. At pag click niya yung link na yan, automatic, ilalagin siya ng Zoom application niya doon sa device niya. Now, pagbalik mo dito, at nakita nila, nag-join sila sa meeting mo, makikita mo sila dito, no? May lalabas dito na notification na yung participant na yun gusto mag-join sa meeting mo. Then, all you have to do is to click accept. Now, pag na-click mo na yung accept, ang mangyayari dyan is that makapag-join na sila sa meeting mo.